Thank you kayo ma'am sa support. Dako kayong kuan kanang help ka na mo. Kasi kita ka sa among kuan kanang mga vlog sa gawa. Joy. Joy. Balaba. Balaba. Taga-Tagbilaran ka ma'am? Oh, di rin ako. Si ma'am taga-Dawis. Gwapa kayo si ma'am. Taga-Dawis at taga-Bukol. Gwapa sila. Ha? Taga-Bukol ko. Taga-Bukol. Asa na pit? Di ba po, simbahan na mo ah. Oh my God, silingo na. Silingan talaga. Silingan na ako. Silingan ba ba? Ang silingo yun. Mga gwapa oh. Mga subscriber, gwapa. Oh my God. Thank you kayo, ma'am. Thank you lang kami. Hindi ko alam kung anong mangyayari ngayon na araw na ito. Pero sama-sama tayo today guys kasi nakalabas kami. I will share it with you kung ano yung lakad namin. Tayo ngayon sa BQ Mall. May bibilhin lang ako nakalista para sa, siyempre, yung pagkain namin. Good for 1 week. Bili tatlo. Pair na yan. Meron siyang walis, meron siyang dustpan. Ang presyo nito pati, how much? Bakit galit ang daling Ang presyo ay 249. 249. Ito naman maganda dahil i-push mo lang, mag-open, close, open, close. Tuloy mo to? Price is, wala yung presyo. And this one, mas gusto ko kasi yung plastic kasi hindi kakalawangin. 459 ito. Ha? 459. 459. Anyway, may pair na siya na walis. Ito naman, Mahal ito? 199. Okay. Okay. 3 pair. Aming mabibili dito guys. Nandito na lahat. Sa BQ Mall. Yung suki namin dati pa. Ang dami pang pots. A lot of pots. Wow, may malalaki, may maliliit. Ang gaganda. Ang galing ito. 60. Yung black. May pink, may gray. Ang ganda ng gray. Ganda pa nito. Ganda. Very nice. Ang ganda lahat. Sprayer. Ang galing. Okay na? Let's go. Kung tumingin ng malaking pot para sa ano, yung Olympiad. Maliliit, no? Okay. Pero gusto kong bumili ng muriatic. Kailangan ko ng olive oil. Ang daming klase, guys. Pero naghahanap ako ng aking brand. Gusto kong i-try ito. Hindi ko pa na-try ito at mas mura, no? 385. Pero half liter lang. Ito mas malaki, Señorito, for 27. Ito kasi yung ginagamit ko dati at saka ito. So ito na lang, Molinera. 350 Molinera, wow, 1 liter na. So, Molinera tayo. That is a very good quality. EVOO. Here now go home. Uy, kalami. Ano ba? Sarap Kaya lang guys, you know, gisunod na diet pero guwapa ko do. Okay, let's go home. Salamat! Altasita kasi meron kaming 100 na yung parking fee na consumable kaya bumili kami ng mga drinks. Sinasadaan ko para ma-imagine nila kung anong itsura ng Tagbilaran City today. And today is
Thursday. Thursday. See? Thursday na. Ang bilis-bilis. Kailan lang yung linggo pa lang. Ano? Ayan, tingnan mo yun. Oh. Ayan, transparent. Dito nakikita mo kung anong ginagawa sa kanya. Pinapaganda. Oh. Ako, lalayasan na ako. Ano ba ginagawa mo? Paparatsi na raw ba ako? Lahat na lang sinisilip. Pati yung nag-aayos ng buhok. Ay, my God. Actions ng buhay yan, guys, di ba? Ganun lang talaga ang mabuhay sa mundo. Maraming nakikita, maraming ginagawa, maraming activities ang mga tao, kanya-kanya, iba't ibang galaw, di ba? At ikaw naman, iba naman tong galaw mo dahil laklak ka ng laklak dyan. Ano ito? Ayaw ko ng pangalan niya. Hell? Ano ba ito, Hell? Wala tignan yan. Ang pangit! It's my first time to taste this, guys. First time ko talagang Classic pala ito. classic daw to. Hello. Ito classic oh. Ito yung sa'yo. Matamis. Apple yan. Apple. 20% caffeine. And then this one is ayan oh, nakita mo apple. Strong. So I will be active today kaya makikita nyo malakas ako today kaya abangan nyo kung anong gagawin ko. Naniniwala kayo guys? One apple. Strong apple, sabi niya. Nasaan na yung apple niya? Nawala. Yan, apple. Ang sa kanya ay classic. At mas matingkad ang sarap nito kaysa dito. Mas matingkad. Yes guys, mas masarap itong apple. You try it. Ayan guys, papunta naman tayo. Tapos na ang pamalengke. Naihatid na natin yung mga pinalengke natin. Bumalik kami dito. At punta tayo ng City Hardware para doon sa mga iba pang mga materials or anong pangalan nito? Yung mga kailanganin natin na mga materyales para sa ating ginagawang project. Ayan. So, let us go sa J.A. Clarin. Ayan guys, dito tayo guys. Ayan, may nadaanan tayo ditong ano. Napapansin ko to, matagal na. Ay lang ka lang, wala nang iba. It's just jackfruit. Wala nang iba. Ay, wag na. Akala ko may mais. Ayan mo na. Oh, gumanda uli ang araw pero halaka, ang kapal ng clouds. Ay, ay, ay. Baka umulan bigla ha. Kasi kanina may ano na eh, medyo umambon eh. Dito na tayo sa City Hardware. Tingin tayo dyan. Tingnan natin yung mga kailangan nating bilhin para sa ginagawa natin. Paneling. Manghiram tayo doon lang gano'n yung Yung sukatan. plain lang kunin natin, simple lang tayo. Ayan ang mga prices. Daming mabibili dito guys. From Windows, dito kami namili. Generators, merong makina ng mga ano, kahit pambot. Ito yung metal na ano, 17,600, 18,800. Ang daming gamit dito. Dito rin ako bumili ng mga yung stool. Dito rin. Okay. Ayan, yung makapal masyado. Solid naman yan. Para saan ba yung ilalagay mo diyan? Pwedeng gawing lamesa yan, marami, multi-purpose. Pwede. Stairs, hagdan. Pwede. Ang dami mong pwedeng gawin. Meron din ganong mas simple oh. Mas simple na 2,750 pala ang isa nito. Ano man yung good wood man ah. Oo, good wood. Skin dry na talaga siya. Oo, ito naman ang mas mura, 1,000. Oh. 1,150. Gano'n ka? Tapos meron din maliliit na ganyan, oh, maliliit na parang ano, maliliit, oh. Ang isang balot nito ay walang price. Okay. Ito?
Dito, per piece. Ah, per piece. Hmm. Magkano per piece ayun? 450? Yan, mahal naman si Brad. Ay, 110? Ayun. Yung wala natin na. 110 pesos. Kindry na Ang gusto. haba hanggang doon nakita mo, mga siguro 10 feet or 8 feet. Yung magaan ang kahoy, sobrang gahan. Ayan, Magaan maganda. kahoy. Magaan. Sobrang gaan pero Pero matibay. mas mahal siya. Oo. Haba rin ito. 2,000 ano? 2,750. Hmm. At ito oh, ang ganda oh. Wow! Ay, ang bigat. Ang bigat. Parang hindi kindry. Pinagdugtog-dugtong yan. Ay, Dry na bigat. ito? Parang Dry na. dry na? Ano, Oo. bakit mabigat? Eh, kasi ang lapad Meron ma. din ganun oh. Ang lapad oh. Ang daming tabla, daming klaseng tabla dito. Pwede itong gawing ano. Lamesa. Oo, kahit yung nagdan pwede. Sa hagdan, pwede yan oh. Hindi naman madalas. 950. Meron din ganito, makitid lang, 620. Pero ang haba nito guys ha, mga 8 feet. Ang daming klase. 415 naman tong makitid na ganito, mga 3 inches. 415. Ito rin oh, ganda rin ito oh. Stick, 275. Dami pa dito oh. Meron pa ditong 2x3, 418 ang isa. At ito, malapad din oh. Nandito na lahat ng tabla. Oh, hindi ka na mag-sipilyo. 2,300 ito. Ang gandang hagdan ito. Ang gandang hagdan. At maraming hardiplex. Dito kami bumili noon. Ito na yung plyboard na kukunin natin. Papi. Mga plyboard. Ito na yung mga plyboard, Papa. Kaya nga, rin ng mga cabinets, meron na ditong pang cover o 424 yung isang cover niyang ganyan. Ah. Ayan o, daming moldings dyan. Ito na para sa mga cabinet doors. Ayan o. Kita mo. Cabinet doors, iba-ibang style. Kaya kung magkumpuni kayo ng mga cabinets, meron din yung nilalagyan ng glass. Meron din yung solid. Iba-iba. Ang daming moldings. May plastic, may wooden. Ayan o. 255 lang. Ang haba. Para sa taas ito? Oo. Sa taas ito? Ay, sa taas? Hmm. Eh, saan ba ang sa baba? Di ba sa baba ay lagyan natin? Saan ang baba? Plain lang siya. Ito pa oh. Sa taas na yan. May plastic, may wooden. Sa taas na rin. Hindi maghanap ka na hindi sa taas. Siguro dry na ito. Kasi mas mahal-mahal. No? Mas mahal ito, mas maganda siguro, matibay. Mas Ito na mahal lang. ba ni? Ito na lang kunin natin. Mas mahal yan. Yan ang pinakamahal. 2.6. Ha? 2.6 ito? Ayan o, yung 2 guys oh. Kita mo? Ganda. Kung gusto mo ng lamesang malapad, ito na. Matibay. Plastic yata. 6,000. This is made of Parang high pressure board. pintal o. Wood tech. Kailangan sa karga nito. Hmm? Kaya lang yung liquid din, mahal-mahal ba to? Depende natay kuan 100 Victor, ma'am. Ha? Victor. Victor. Si Mighty Thor. Documentary. Yan, palit may golding. Ano tayo niya ma'am? Sir? Habang na. Ayun. Isa pa natin yan. Tulo. Kita kami. Bumati ka? Hello everyone. Nandito kami.
Nagtitingin ng mga pangangailangan para sa ating project. Unti-unti nating tinatapos. Kuha na namin yung ano. Ang gaganda ng mga laboratory dito. Barnis. Kanang Barnis. transparent to, transparent. Clear. Kanang transparent to, na ano? Varnish. Ano yan, clear, lacquer yan. Kanang Namatay sampul ng stain. natural lang ba o stainan natin? Ano bang? Sa mas mahal kahoy? yan. Oh, kahoy. Ang mas maganda, wood stain. Saan dyan? Yan sa baba. Ano kani? Oh, yan, yung natural, yan yung clear. Yan. Ito clear ito. Oh. Na-stain man lagi kamo to. Oh, Na-stain na to? Oh, wood stain yan. Saan to? White stain to? Oh, ito siya lang. Ito yung natural? Mo na? Oh, yan Pwede na yung lang? pinagawa niya. Mo na natural? Yung clear. O saan to? Ano ba? Ito niya ako lang. Kasi, Mo na? oh, pagbago. Kasya na yun ah. Oo. Kasya na itong ganito? Ano bang gagamitan niya? Plywood. Clear lang to, wala dito yung kulay. Wala ditong kulay ah. Clear lang to. Clear ba rin? Pagka ito muna tapos pagkatapos ito? Okay. Okay. Yung brush Say nga ni mo. Brush. Christian. Christian. Ito ang mga bida dito sa City Hardware. Mga bida. Mura lang to. Mga bida. Ano bang number oh? Kasi Na sila ilabay na pagkauma. Ano ba yun? Buhat, yung ka mukha nagkatbuhat. Hindi sila na eh. Ano na? Barnis oh. Ang ano naman lang siya, pang Pagtakot. gloss, top coat. Pwede naman ito, pang wood stain. Wood stain daw to. Tingnan mo tong mga bida dito. Oh. Nahurot na yung brush dito. Ano ba yung maliit lang? Ano lang. Dos. Tagay dos. Wala ang dos. Wala na rin. Wala na, no? Liha, meron na tayo? Oo, meron pa. Meron pa? Puga. Kaya sir, wala. Suga. Tiles na lang. Sukatan pa namin ito to. Tiles. Yun, tiles na lang. Ano ang good afternoon? Hello. Yes. Thank you, sir. Ulan na? Okay, let's go. Sabay, ang iba rin sa ano yun? Pwede magi. Oh, nyo. Wala, muulan. Maulanan tayo. Tuloy. Mamasawa mo kasi. O lagi. Ito yung materyales. Pumukra na. Buwan ang kani sir. Okay ra na. Sige pisya gagana ang pud siya. Ana na na, okay ra na. Okay ra, matalian na. Tumoy. Hello. Ulan, huwag naman. Thailand. Likod na yun sa kwan to no karen. Likod na sa maren. Kan si gagi kuan I-press nila lang. i-press nila ni. I-press ug maayo. Daw i-press. Na. Asa man na grer, eh? Ayan. Ala, ang kapal ng ano, clouds, papa. Oh my God. Di bale, malapit lang naman tayo, guys. Mga, let's say, ang takbuhin natin is 5 minutes lang, kaya okay lang.